Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Manet. Taong 1977, Lucena, Quezon. Itong mga panahong ito, katulong sa isang tahanan ng isang mayamang pamilya, si Ate Manet. Pagbabantay ng bata ang trabaho niya noon, pero kapag linggo, gumagawa rin siya ng mga gawaing bahay. Kapag naroon kasi ang amo niya, inililipat siya nito sa mga trabaho sa kusina. Hindi naman noon umaangal si Ate Manet gawa ng maayos naman itong magpasweldo. Sa katunayan, kapag sahuran, sinasamahan siya nito sa mga padalahan ng pera upang hindi na siya gumastos sa pamasahe. Tubong Leyte kasi si Ate Manet at napadpad lang siya sa Lucena dahil sa isang pagkakataon. Kung hindi ninyo na itatanong, magkalapit yung amo niya at yung nanay niya. Pawang magkababata sila, kaya nung nagkaroon nyo ng kasintahang mayaman, nangako itong babalik sa kanilang lugar kapag umasenso na yon sa buhay. Hindi naman ito tinalikuran ng kaibigan ng nanay ni Ate Manet. Kaya nung dumating ang puntong asensado na ito, bumalik yon sa kanilang baryo para tuparin ang pangako nito. Kapalit din ng pagbigay nito sa kanila ng pangkabuhayan, ay ang pagsang-ayon naman itong gawing katulong nito ang kanyang anak. Naniniwala kasi ang nanay niya, mapapabuti ang kanyang buhay kapag naroon siya sa poder ng kaibigan nito. Di naman yung tinanggihan ni Ate Manet dahil sa isip-isip niya, mas mainam na gano'n ang kanyang sitwasyon. Kung mamamalagi kasi siya sa bahay nila sa Leyte, hindi malabong makapag-asawa siya sa murang edad. Sa hirap kasi ng buhay, yun na ang nakagisnang kaaliwan ng mga dalaga at binata sa kanilang lugar. Siyempre, bilang lumaki sa matinong pamilya, alam niya ang mali sa tama. Kahit mahirap lang din sila, hindi niya pinapakawala ng kanyang pangarap na balang araw magiging isa rin siyang mahusay na guro sa lugar nila. Dahil sa pangarap na yon, ito ang ginamit niyang lakas ng loob upang lumuwas sa kanilang lugar. Punong-puno man ng takot at pag-aalala, ipinagpasa Diyos na lang niya ang lahat. Mabuti na lang, likas na mabait ang kaibigan ng nanay niya, kaya sa paglipas ng mga buwan na taong pananatili, naging komportable na rin siya. Gabi ang kanyang pasok sa eskwelahan noon. Kabilang kasi siya sa mga estudyanteng ipinagsasabay ang trabaho at pag-aaral. Malapit lang din sa tinutuluyan niya ang paaralan, kaya hindi naman yun naging problema. Habang nag-aaral siya noon, paulit-ulit niyang inilalahad sa kanyang sarili na kailangan niyang sumunod ng maigi sa patakaran ng mag-asawa. Hanggat maaari, umiiwas siya sa mga barkada at mga galang wala namang kabuluhan. Dahil sa ganun niyang akto, naging malayo siya sa kanyang mga kamag-aral. Subalit sa kabila nun, hindi naman gaanong nag-aalala si Ate Manet, gawa ng sanay naman siyang mag-isa. Sa loob ng 2 taon niya roong pag-aaral, wala talaga siyang naging kalapit. Ang mga naging kaibigan lang din niya noon ay yung mga katulong na kasama niya sa bahay. Hindi naman kasi nila maiwasang magkausap, gawa ng may mga pagkakataong nagkakapalitan sila ng trabaho. Marami mang naging tampuhan at hindi pagkakaunawaan, pero ipinagpapasalamat pa rin niya dahil nagagawa nilang maayos ang pakikitungo nila sa bawat isa. Sa totoo lang, pinuno, wala talagang problema sa bahay na yan. Lahat nandun na. Pagkain, pera, inumin, merienda, at kung ano-ano pang pangangailangan nila na natutustusan naman ng mag-asawa. Ang kaso lang, nabago lang ito nung nagsimulang manirahan doon
ang tatay nung asawa nung kaibigan ng nanay niya. Sa unang araw pa lang kasi nitong pananatili, napansin na niya ang kalupitan nito at pagiging matapobre sa lahat ng katulong na naninilbihan. Noong una, pinapagalitan lang nito ang mga kasamahan nila sa bahay, pero sa tuwing umaalis ang mag-asawa, doon na nangyayari ang katakatakot na paninindak at pananakit ng matanda. Hindi naman yun malabanan ng mga katulong dahil bukod sa mga babae sila, hindi rin nila maitatanggi ang kalakihan ng katawan ng matanda. Nasa edad 70 pa lang din yun, kaya hindi nila maipagkakailang malakas ito. Base sa kanilang narinig sa kwento, dating sundalo ang matanda, pero sapilitan itong pinalaya sa samahan sa kadahilanang naaktuhan itong gumagawa ng ritual sa kanilang kampo. Nag-aalayo ng kung ano-ano at may mga pagkakataon ding pinagbabalakan nito ang mga kasamahan nito sa kubol na kanyang tinutuluyan. Upang hindi naman yun mamatay ng maaga, nagpa siya ang pinuno ng pangkat na alisin na nga ito. Dahil sa nangyari, hindi na yon nakapagtrabaho at naging palamunin na lang din yon ng anak nito. Mahirap ang kanilang pamilya, pero dahil sa asawa ng kaibigan ng nanay niya, nakatakas yon sa kahirapan. Nang guminhawa na rin ang kanilang buhay, doon na nagsilabasan ang mga totoo nitong kulay. Lingid sa kaalaman ng mga kasama ni Ate Manit sa bahay, may kakayahan siyang kumilatis ng isang tao kung ordinaryo ba ito o hindi. Unang tingin niya pa lang sa matanda, alam niyang may kakaiba na talaga rito. Hindi lang yun basta mangkukulam, bagkus may dugo ito ng isang aswang. Tuwing hapon kasi, nasisipat niya ang leeg ng matanda na parang may bumubukol. Tumitibok ang bagay na yon, tapos kapag lumulunok ito, kusa itong nawawala. Hindi siya sigurado pero minsan na niyang narinig sa kanyang ina ang tungkol sa mga ganoong uri ng aswang. Sa Leyte, tinatawag nila itong mga bakut. Ayon sa kanya, na ang mga bakut likas ng hindi talaga tinatabla ng mga pangkaraniwang pangontra. Ang tanging kinakatakutan lang ng mga ito ay mga malalakas na habak at mga buntot paging dinasala ng Biyernes Santo. Pagtatapat pa niya na, kaya lumulobo ang mga leeg nito ay dahil sa doon nagtatago ang mga alaga nilang kanilang ginagamit upang paralisahin ang kanilang biktima. Mahilig ding manalo ang mga nilalang ngayon, na ultimo kahit ang mga kasama nito sa bahay, kayang-kaya nitong kainin. Ang tanging iniiwasan lang nito ay yung mga taong purong kapamilya talaga niya, kagaya ng kanyang anak at mga anak pa nito. Pero maliban sa mga taong yon, hindi nagpapakita ng awa ang mga bakut. Malakas ang kutob noon ni Ate Manit, hindi nagkataon ang pagbisita ng matanda. Kung hindi siya nagkakamali, naghahanap lang yon ng pagkakataon para kumain ng isa sa kanila. Maaaring siya, ang mga kasama niya sa bahay, o hindi naman kaya ang kaibigan ng nanay niya. Sila lang kasi ang naiisip niyang punterya ng bakut. Kaya nung nasipat niya ito, agad naman siyang gumawa ng paraan para malabanan ang matanda. Lingid sa kaalaman ng kaibigan ng nanay niya, may mga pagkakataong hindi siya pumapasok sa eskwela. Tuwing gabi kasi, sa halip na mag-aral, mas inuuna niyang puntahan ang mga bahay ng albularyong nasagap niya sa mga taong kanyang napagtanungan. Malawak ang Lucena, kaya buong-buo ang pag-asa niya noon na makakahanap ng makakatulong sa kanila. Habang dumadaan kasi ang mga gabi, alam niya sa kanyang sarili na dahan-dahan na rin silang nalalagay sa panganib. Hindi rin niya magawang umupo lang at maghintay sa kadahilanang marami na siyang nasagap na istorya noon sa mga bakut nung nasa Leyte pa lamang siya. Dagdag pa niya na,
Bukod sa panakot yun sa mga bata, kadalasan ding ikinukwento ng mga matatanda na ang paborito nitong kainin ay mga karne na nagmumula sa mga babae. Mas malambot kasi yun kumpara sa karne ng lalaki dahil sa hindi yun gaanong gumagawa ng mabibigat na trabaho. Matagal na rin niyang alam, tuwing kabilugan ng buwan kumakain ang mga ganoong uri ng nilalang. Hindi rin basta-bastang napapansin ang pangbibiktima nito, gawa ng sumasabay yon sa anino ng dilim. Magugulat na lamang ang biktima ng isang bakut, sumagpang na pala sa kanyang leeg ang mga pangil nitong may kahalintulad ng lason ng isang matandang banakon. Mabilis na manunuot yon sa kanyang ugat, dahilan para hindi na yon makasigaw pa. Nabanggit din niya na, base sa kwento ng mga matatanda, kakaiba ang pagkain ng bakut, depende sa lugar kung saan yon naroon. Kapag kasi alam nitong makikita ang labi ng kanyang biktima, mas pinipili nitong kainin pati mga buto nito upang masigurong wala na roong makakatuklas pa. May kakayahan din yung gumawa ng wangis ng pinatay nito na may kakayahang magtagal sa loob lamang ng 1 linggo. Ganon kapanganib ang nilalang na yan, kaya hindi talaga tumitigil si Ate Manet na makahanap ng makakatulong sa kanilang problema. Makalipas pa ang ilang araw, palagi nang nananakit ang matanda. Konting pagkakamali lang, mura at tadyak na ang inaabot ng mga kasama nito sa bahay. Di naman noon makapalag ang kaibigan ng nanay niya, kaya para hindi siya nito masaktan, yun na lamang ang gumagawa ng paraan para mailayo siya sa kapahamakan. Ang kaso lang, kahit anong pag-iwas nito, pilit pa rin yung gumagawa ng paraan para sa kanila yung makalapit. Ilang beses na din itong inabisuhan ng anak nito pero sumasang-ayon lang ito, ngunit hindi naman nagbabago ang akto nito. Dahil sa ganoong sitwasyon, masusi naman niyang inalam ang eksaktong gabi kung saan unang magpapakita ang kabilugan ng buwan. Kinakailangan niya kasi itong malaman para makapaghanda na rin siya. Sa estado kasi ng matandang yan, hindi ito aalis sa pamamahay na tinutuluyan nila ng gutom. Ang mas matindi pa pinuno, maraming pagkakataon nang nagtangkang umalis ang mga kasama niyang katulong pero hindi yun pinayagan ng asawa ng kaibigan ng nanay niya. Ang naging dahilan kasi nito, makakaalis lang sila kung meron na silang kapalit. Siyempre, dahil sa hindi pa naman yun sumasahod, napilitan naman yun doong manatili. Tiniis talaga ng mga ito ang lahat ng pananakit ng matanda hanggang sa kalaunay napansin na lamang niya, 1 araw na lamang pala bago sumapit ang kabilugan ng buwan. Nang mapagtanto naman niya ang tungkol dito, hindi na siya nagdalawang isip na magpaalam sa kanyang amo. Lumiban siya noon sa trabaho para lamang marating ang isang albularyo na nakatira sa liblib na lugar ng Lucena at walang makapagtukoy ng eksaktong kinaroroonan nito. Pero dahil sa matinding hangarin ni Ate Manet na makita ang taong yon, naglakbay talaga siya kahit napakalayo. Lakad lamang ang kanyang ginawa noon hanggang sa marating niya ang hangganan ng Lucena kung saan pinalilibutan pa noon ng masukal na gubat. Pagdating niya sa lugar, walang pagdadalawang isip naman siya roong sumuot. Habang binabagtas niya noon ang daan, halos hindi na niya alam kung tama ba ang kanyang ginagawa. Basta, ang tanging nais niya lang noon, mahanap ang albularyong sinasabi ng mga taong napagtanungan niya. Awa naman ng Diyos, pagtungtong ng 3:00 ng hapon, may nakita siyang maliit na kubo sa tabi ng isang ilog. Di pa man siya nakakalapit, bumungad sa kanya ang isang matandang babae na abala sa pananabako. Naglilinis din yun ng bakuran, kaya nung mapansin niyang wala itong gaanong pinagkakaabalahan, nagpasya na siyang yun ay lapitan.
Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nang masipat naman siya ng matanda, agad naman itong itinigil ang pananabako nito. Tahimik lang din siya noong naghintay hanggang sa magkaharap na silang dalawa. Pagbungad naman niya rito, agad naman siyang tinanong ng matandang yon ukol sa kanyang kailangan. Siyempre, para hindi siya tanggihan ng matanda, abot langit naman ang kanyang pagpapakumbaba. Lahat ng problema niya inilahad niya rito ng mahinahon, at nung magkaroon na siya ng lakas ng loob, doon na niya inilahad ang tungkol sa bakot na naninirahan sa bahay na tinutuluyan niya. Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman siya nitong tinanong kung papaano niya nalaman ang tungkol sa ganoong uri ng nilalang. Dahil sa sinabi nito, di naman siya nag-alangan pang ilahad na galing siya sa lugar kung saan nagmula ang mga bakot. Nabanggit din niya sa matanda, manggagamot sa kanilang baryo ang kanyang lolo, kaya marami siyang nalalaman ukol dito. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman siyang nagbakasakali na baka may itinatago itong buntot paging dinasala ng Biyernes Santo. Nangako naman siyang iuuwi ito pagkatapos niya itong gamitin sa bakot. Nang marinig naman ng matanda ang tungkol dito, agad naman siya nitong isinama sa loob ng kubo para kausapin ng masinsinan. Inabot ng 7:00 ng gabi ang kanilang pag-uusap bago yun tuluyang pumayag na gamitin niya ang buntot pagi nitong pagmamay-ari. Nang makuha naman yun ni Ate Manit, hindi na rin siya nagdalawang isip na bumalik sa kanilang pamamahay. Upang masiguro naman ang albularyong hindi ito mapapansin ng bakot, binudburan niya yon ng langis tapos binalot ng dahon ng saging. Sinilid din niya ito sa sako bago ito ibigay sa kanyang parokyano. Pag-alis naman doon ni Ate Manit, mabilis naman niya noong tinahak ang daan. Ayon sa kanya, magbabandang 9:00 na noon siya nakauwi, kaya matinding galit ang sumalubong sa kanya. Maraming pagdududa siyang natanggap sa matalik na kaibigan ng kanyang ina, pero pinilit niya pa rin itong inintindi. Alam niya kasi sa kanyang sarili, nag-aalala lamang yon, kaya ito nakapagsalita ng ganon. Matapos ang kanilang pag-uusap, diretso naman siya sa kanyang silid. Pagkahiga niya, bahagya namang sumagi sa kanyang isipan ang mabilis na pagtakbo ng araw. Halos pakiramdam niya kasi, noong nagdaang hapon lang, kararating niya lang sa bahay na yon. Habang tulala namang nakatitig sa kisame, maya't maya naman ang kanyang pagbabalik tanaw sa masasayang alaala kasama ang kanyang pamilya. Kinabukasan, paggising naman niya, itinago niya ng maigi ang buntot ng pagi. Lumayo rin siya noon sa matanda upang hindi siya nito mapag-initan. Ayon kay Ate Manit, maaga pa lang noon, galit na ang matanda. Pinapakalma na ito ng kanyang anak pero kapag nagkakasagutan ng dalawa, halatadong takot doon ang amo nila. Dahil sa ganoong pangyayari, malayang nagagawa ng bakot ang lahat ng kanyang nais. Kinahapunan naman, bahagya naman itong kumalma. Sa halip na pagtuunan nito ng pansin ng mga kasama nila, nanatili lang yung nagmamasid habang abala sila sa kanilang ginagawang trabaho. Pagpatak naman ng 4:00 ng hapon, akala niya noon ligtas na siya pero pagkatapos niyang maghugas ng plato, bigla naman siyang kinampayan ng matanda dahilan para dahan-dahan siyang lumapit sa kinaroroonan nito. Pagharap naman nilang dalawa, nasipat naman niya ang pagngisi nito kung saan doon bumungad sa kanya ang mga pangil nitong namumula. Sa estado ng mukha ng matanda, parang natutuwa talaga yon habang pinagmamasdan siya, kaya hindi naman niya maipagkakaila
ang matinding pagkasindak at takot. Gayunpaman, hindi ito naging basihan para mawala ng lakas si Ate Manette na humarap sa matanda. Makalipas pa ang ilang minutong pananahimik nito, habang abala sa pag-uusap ang kanyang mga kasama, pabulong naman yung nagwika sa kanya ng, "Pagkatapos ng magandang dilag na tumutulong palagi sa asawa ng anak ko, ikaw ang isusunod ko. Huwag mong pagurin ang sarili mo, iha. Ayoko ng lasa ng karne na masyado ng maraming ginawa. Pangit ang lasa." Nang marinig naman ni Ate Manette ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang kilabutan. Gustong-gusto niya noong sapakin ng matanda pero pakiramdam niya napakabigat ng kamay niya. Sa halip di na magtagal pa sa harapan nito, pinili na lamang niyang umalis ng tahimik. Habang naglalakad siya pabalik ng silid, hindi banta ang mga sinabi nito dahil meron naman siyang armas na pangunahing kahinaan nito. Pagpatak naman ng 6:00, abala na sila sa paghahanda ng kanilang hapunan. Dahil sa siya noon ang nag-aalaga sa anak ng kaibigan ng nanay niya, nakaligtas siya noon sa mga trabahong kalimitang nagbibigay ng matinding pagod sa kanila. Pagsapit naman ng lalim ng gabi, habang natutulog ang lahat ng nasa bahay, dahan-dahan ang kinuha ni Ate Manette yung buntot paging hiniram niya sa albularyo. Tahimik at mabilis ang paghugot niya rito, kaya wala namang nakapansin sa kanyang mga kasama. Hindi naglaon. Nang maipulupot niya na yon sa katawan niya, doon na siya dahan-dahang nakarinig ng animoy mga mahihinang ungol sa may bandang kusina. Alam niyang kasama nila yon, kaya dali-dali naman siyang tumayo para tingnan yung mga higaang malapit lang din sa pinagtutulugan niya. Isa lang kasi ang silid na kanilang pinagpapahingahan, kaya madali niyang makita kung sino ang kulang. Pagsilay naman niya sa tabi ng bintana, doon na dahan-dahang nanlaki ang kanyang mga mata nang mapagtanto niyang yung pakay nung matanda ang nawawala. Sa sobrang pag-aalala naman ni Ate Manette, hindi na siya nagdalawang isip pa na buksan ang pinto. Nga pala, mahabang pasilyo ang unang bubungad kapag binuksan mo ang pintong yon. Sa kaliwa nito, ito nagdudugtong patungong kusina at palikuran, habang ang kanan naman patungong hagdan at sala. Madilim din doon tuwing gabi, kaya sa halip na lumabas kapag nakakaramdam ka ng pag-ihi, naglalagay na lamang sila ng arenola sa tabi ng pinto. Ayon sa kanya, may arenola naman noong mga oras na yon, kaya malabong lumabas ang kasama niya para umihilang. Aminado rin siyang hindi niya ito napansing nagbukas ng pinto, na siya namang ikinagulat niya noon. Sa pagbagtas naman niya ng daan papalapit sa kusina, mas lalong tumindi ang ungol na naririnig niya. Makalipas pa ang ilang minuto, paghawi naman niya ng pinto, tumambad sa kanya ang isang butot balat na nilalang na may mahabang binti at braso. Nakabuka rin ng napakalaki nitong bibig kung saan dahan-dahan itong nilulunon ang kasama niya mula ulo hanggang paa. Ayon kay Ate Manette, nung madatnan niya ang nilalang, nangangalahati na ito sa pagkain sa kanyang kaibigan. Di ba, nakakita na kayo kung papaano kumain ng isang sawa? Ganon ang nadatnan niya. Ang kaso lang, habang nanginginain yung matanda, masyadong madugo ito. Sa estado rin ng kasama niya sa trabaho, dumanas muna yon ng matinding paghihirap bago ito nilamon ng buo. Marami kasi itong galos sa katawan, tapos yung dalawang mata nito, punong-puno din ng dugo. Tapyas na rin ang ulo ng babae at laylay na rin ang panga nito, dahilan para hindi na yon makahingi pa ng tulong. Karumal-dumal talaga ang sinapit ng dalaga
Kaya pagkakita doon ni Ate Manit, matinding awa ang bumalot sa katawan niya. Nang mapansin naman siya ng bakot, bigla naman itong umangil habang dahan-dahang humaharap sa kanyang kinaroroonan. Napansin din niyang mabilis na itong niluluno ng babae. Kaya bago pa man ito malunok ng buo ng nilalang, walang pagdadalawang isip na niyang hinugot ang buntot paging nakapulupot sa kanyang bewang. Kahit nangingibabaw ang takot niya, buong puwersa niya yung hinataw na siyang naging sanhi upang magkagulo sila sa kusina. Maliit at walang malulusutan ang kusinang yon, kaya matinding pag-ilag talaga ang ginawa ng bakot. Hindi din ito kayang lumapit sa kanya, gawa ng ang paningin nito sa hawak niyang buntot ay parang latigong punong-puno ng matatalas na patalim na nababalot naman ng napakatinding lason. Sa loob ng ilang minuto namang paghampas niya sa nilalang na yan, wala na nga itong nagawa kundi ang iluwa ang kanyang biktimang sa pilitan na nitong ipinasok sa kanyang sistema. Pagbagsak naman ng walang buhay na katawan ng dalaga sa lupa, doon na nagsimulang magseryoso ang bakot. Paulit-ulit na rin yun noong nag-aangil na parang matindi na ang nararamdamang galit nito laban sa kanya. Nang mapansin naman yun ni Ate Manit, hindi niya pa rin tinigilan ang paghataw dito hanggang sa matagumpay na niyang matamaan ang kaliwang braso nito. Pag-atungal naman ng nilalang na yon, bigla naman itong lumagpak sa sahig na siyang naging sanhi upang mabulabog ang lahat ng taong natutulog sa bahay na yon. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa anak nitong tumatakbo papalapit, agad naman niyang itinuro ang nilalang habang paulit-ulit itong pinapalo ng buntot pagi sa likod. Hindi niya na ito binigyan pa ng pagkakataong makapagpalit anyo dahil ang ikinakatakot niya, baka protektahan ito ng asawa ng kaibigan ng nanay niya. Siyempre, natural lang na maisip yun ni Ate Manit sa kadahilan ng meron din siyang hinahangaang ama. Mabuti na lang, paglapit ng amo niya, hinang-hina na ang bakot. Ni hindi na nga ito maigalaw ang mga daliri nito, kaya nung masipat naman yun ng lalaki, ito na mismo ang kumuha ng tali para kalad ka rin yun papalabas. Itinali niya yun sa puno ng langka na naroon sa likurang bahagi ng bahay nila, kung saan walang patid naman niya itong hinataw ng buntot paging hiniram nito kay Ate Manit. Sa pagkakatanda niya, umabot ng 1 oras ang paghataw nito ng buntot, dahilan para ikamatay na yon ng nilalang. Pagpalit anyo naman ito, laking gulat na lamang ng kanyang amo nang tumambad sa mga mata nito ang walang buhay na katawan ng kanyang ama. Binalot man ng takot at pagtataka yung amo niya, wala itong ipinakitang pagkampe sa nilalang. Sa halip ang ginawa nito, sinako niya ang labi nito, sabay tawag sa pamilya nung katulong nilang pumanaw. Bago niya sinunog ang labi ng kanyang ama, sinigurado niya munang masasaksihan niyo ng pamilya ng biktima upang hindi sila malagay sa alanganin. Naintindihan naman niyo ng pamilya ng dalaga, gawa ng kahit papaano may alam din yun pagdating sa mga aswang. Alam niyo, sila lamang ang nakakaalam sa mga pangyayari. Nung pinaglamayan nga ang katrabaho ni Ate Manit, ipinaalam ng pamilya nito na namatay yun dahil sa karamdaman nito. Pinagtakpan talaga nila ang mga pangyayari upang hindi masira ang pamilya nung pinagsisilbihan niya. Bilang ganti naman, binigyan ito ng limpak-limpak na salapi ng kanyang amo. Pinagtrabaho din ito sa kanila ang mga anak nito, na kalaunay, isa sa mga yon ang nakatuluyan ni Ate Manit. Hanggang sa ngayon pinuno, tumanda na si Ate Manit at nagkaroon ng 7 anak. Kailan may hindi niya makakalimutan ang naganap na pakikipagtuos sa bakot
ni Ate Manet. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig tong bakut. Tapos ang sinasabi dito sa kwento natin na itong bakut orihinal na nanggaling siya sa lugar ng Leyte. So, hindi natin masasabi kung gaano kalakas tong nilalang na to kasi nga, isang beses pa lang tayo nakapaglapag ng kwento which is, ito yun. Pero ako sa tingin ko matindi to Kaso lang, parang pag taga Leyte ka, alam mo na kung anong kahinaan ka agad Kita nyo si Ate Manet, wala namang kahit na anong karga sa katawan to. Pinahiram lang ng buntot ng pagi pero nagawa niyang matalo yung bakut. May isa ring question mark dyan. Baka rin kasi sobrang tanda na nung bakut tapos ang kaya na lang nito gawin, kainin yung mga walang kalaban-labang biktima. Once na kayang lumaban ng biktima, mahihirapan siyang kainin yun. Diba? Yun lang yung mga nakita ko sa buong kwento na to. Pero overall, bagong kaalaman na naman to para sa atin. Tsaka sobrang tapang ni Ate Manet. Iba talaga kapag galing ng Leyte. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.